nawasak at lumubog habang sakay ang halos 1,000 tao. Ang dalawang Filipino Boy Scout na ito ay natagpuan ang kanilang sarili sa gitna ng isa sa pinakamasamang sakuna sa karagatan ng bansa. Ang araw na dapat sana'y pagdiriwang at paputok ay nauwi sa kumpletong takot. Gayunpaman, may isang tao na lumutang bilang isang bayani, subalit hindi mangyayari ito kung hindi kasama ang matinding consequences. Noong July 2, 1993, sa pista ng Bocaue River sa Bocaue, Bulacan, Pilipinas, libu-libong tao ang nagtipon upang ipagdiwang ang taunang tradisyong pananalangin ng mga Katoliko na kilala bilang novena, isang sinaunang gawain ng debosyonal na pananalangin sa Kristyanismo na binubuo ng 9 na araw o 9 na linggo. Tulad ng mga nagdaang taon, ang pista na ito sa 9 na araw ay naglalaman ng iba't ibang pagtitipon ng community, palabas sa kalsada, at mga laro. Ang araw na ito ay ang pinakamataas na bahagi ng pista, ang fluvial procession na kung saan ang mga kalahok ay nagtipon sa mga gilid ng ilog at sa mga vessels habang naghihintay silang masaksihan ang pagdating ng Bocaue Pagoda. Ang pagoda ay isang malaking pinalamutian at lumulutang na bagay na gawa sa mga coconut timber na may 20 talampakang mataas na tore sa gitna. Matatagpuan ang impresibong istrukturang ito sa isang flat-bottomed, square-ended base na tinatawag na casco. Dala-dala ng pagoda ang banal na krus ng Wawa, isang hinahangaang relics na ayon sa alamat mula noong 1850 ay nagligtas ng isang babae mula sa pagkalunod noong isang bagyo nang siya ay kumapit dito para sa kaligtasan. Ginunita ng pista ang himalang ito ng kaligtasan hanggang sa dumating ang sakuna noong 1993. Bilang sentro ng prosesyon, ang pagoda ay tumungo sa isang sangay ng ilog ng Santa Maria na makikita 16 na milya sa hilaga ng Manila. Mayroon itong sakay na 800 hanggang 1,000 deboto na kung saan lumampas na sa itinalagang bilang na dapat sakay ng lumulutang na bagay, na kung saan nagdulot ng instability. Ang biglang paglipat ng bigat ay nagdulot ng labis na pag-ipon ng tensyon sa istruktura at maaring magbunga ito ng pagkalubog. Bukod pa dito, ang construction ng pagoda, lalo na ang base nito, ay kulang sa sapat na pagiging matibay na nagiging sanhi ng pagtagilid nito. At upang gawing mas masama pa ang mga bagay, maraming kalalakihan ang napansin na lasing at hindi sinusunod ang mga tagubilin sa kaligtasan ng mga nag-o-organize. Sa panahong iyon, ang mga hakbang sa kaligtasan ay hindi pangunahing priority sa mga religious occasion, sapagkat naniniwala silang ang mga dumalo ay protektado ng Diyos dahil sa kanilang mabubuting layunin. Habang nilalakbay nila ang ilog, ang mga dumalo sa pista ay nagsasaya at nagagalak, at tila lahat ay sumusunod sa plano. Ang mga tao sa pagoda ay bumabati sa mga kaibigan, pamilya, at mga estranghero sa gilid ng ilog. Gayunpaman, ang kanilang inaasahang prosesyon ay mabilis na naging isang bangungot. Habang tumutugtog ang musika, umabot sa kanyang climax, ang pagdiriwang na may kahangahangang pagpapakita ng mga fireworks. Kasama rito ang mga skyrocket na kilala sa lokal bilang kwitis. Ang mga paputok na ito ay disenyo upang lumipad ng 40 hanggang 50 talampakan sa himpapawid bago sumabog. Sa Pilipinas, hindi lamang ito legal kundi ang pinakasikat na paputok. Dagdag pa rito ang lalawigan ng Bulacan ay siya ring pangunahing supplier ng bansa. Noong alas 8:15 ng gabi, libu-libong paputok ang pinaputok habang lumalakad ang pagoda sa pista. At habang nangyayari ito, may isang paputok na sinindihan at tinutok sa mga tao sa pagoda, at bago pa man sila magkaroon ng oras na mag-isip, halos 1,000 pasahero ang nagpanik at tumakbo sa ibabaw ng mga vessels upang iwasan ang nagliliyab na projectile. At dahil lahat ay nasa isang panig na ng pagoda, nagsimulang itong tumagilid hanggang sa ang 20 talampakang sasakyang pandagat na ito ay bumaliktad. Habang nangyayari ito, ang mga tao ay nagsisigawan habang sila ay nalubog kasama ang daan-daang pasahero sa ilalim at madilim na tubig. Isang malaking kaguluhan ang naganap sa tubig at lupa at sumisigaw ang mga pamilya at huminto na ang musika at sayawan. Naglakad-lakad ang mga tao sa tabi ng ilog at desperadong hinahanap ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga debris na kahoy ay sumasalpok sa mga tao sa tubig habang gumuho ang ikalawang at ikatlong level ng pagoda habang ito ay lumulubog. Ang isa sa mga pasaherong nagsimulang lumubog sa tubig ay ang 30 gulang na Boy Scout na si Sajid S. Bulig. Matapos niyang mahagis sa ilog, kumilos agad si Sajid at nagawa niyang lumangoy palabas mula sa ilalim ng bumaligtad na pagoda, na ngayon ay lumulutang ng nakabaligtad. Inilagay niya ang kanyang sarili sa ibabaw at natagpuan ang kanyang balanse sa ilalim, na ngayon ay nakabaligtad at nakatutok sa langit. Sa gitna ng maliwanag na gabi,
siya ay nagtingin-tingin at nilingon ang kanyang paligid. Samantala, tumakbo patungo sa eksena ang kaibigan niya na kasama rin sa pista at tumalon sa tubig. Ang batang si Richard Celestino ay isa ring Boy Scout. At alam niya na ang kanyang kasamang Boy Scout na si Sajid ay maaaring nasa panganib. Habang lumalangoy si Richard patungo sa aksidente, nakita niya ang kanyang kaibigan na si Sajid na nakatayo sa bumaligtad na pagoda at tila may hinahanap sa tubig. Agad silang sumang-ayon na lumubog sa ilalim nito upang subukang iligtas ang mga tao. At habang daan-daang tao na ang nakaligtas at bumalik na sa pampang, daan-daang tao pa rin ang naiipit ng magkakasama sa tubig, gumagapang at tila naghahatakan at gumagawa ng paraan bago sila malunod. Sina Sajid at Richard ay sumisid sa kaguluhan. Sa kadiliman, mahirap nang makita ang anuman sa ilalim ng tubig. At sa hindi malamang dahilan, sila'y parehong lumitaw na may mga batang kasama sa kanilang mga bisig at lumangoy sila pabalik sa pampang at iniwan ng mga bata ng ligtas sa tabi ng ilog. Bumalik si Sajid upang lumangoy pabalik sa pagoda, ngunit hinawakan siya ni Richard sa braso at binalaan niya siya na kung babalik siya ulit sa ilalim, malaki ang panganib sa kanyang buhay. Sa katunayan, swerte na si Sajid na mabuhay batay sa kanyang mga pinagdaanan. Gayunpaman, sa kabila ng mga babala, bumalik si Sajid sa tubig. Alam niyang may mga tao pang aktibong nalulunod sa ilalim ng bumaligtad na pagoda at ang bawat segundo ay mahalaga. Habang lumalangoy siya sa ilalim ng vessel sa pangalawang pagkakataon, ang mga nagmamasid at nag-aabang at nakita kung paano siya lumitaw na may hawak ng isang bata sa kanyang bisig. Lumangoy si Sajid pabalik sa pampang at iniwan ang bata sa lupa at muli siyang lumangoy patungo sa pagoda. Paulit-ulit, bumalik si Sajid na may hawak na isa pang bata sa kanyang bisig. At sa katapusan, 8 bata ang ligtas na nailagay sa pampang, nanginginig pero buhay. Sa paligid, patuloy ang kaguluhan na sumusulpot tulad ng sunog. Gumuho na ang pagoda mismo at habang lumubog ito sa ilalim ng ilog, ang mga mangingisda ay mabilis nang sumakay sa kanilang mga bangka patungo sa eksena upang iligtas ang mas maraming buhay. Daang-daang tao ang lumalabas sa parehong mga gilid ng ilog, kaya naman halos imposibleng subaybayan kung ilan ang nakatakas at kung ilan pa ang nananatiling naiipit o napinsalaan sa tubig. Sa huli nga ang pista na ito ay biglang huminto at sa huli unti-unti nang bumaba ang kaguluhan at nagtapos ang mga tao sa pagsikot mula sa ilog. Gayunpaman, si Sajid ay nawawala pa rin. Matapos ang 6 na pagsisid, hindi na ito lumitaw. Habang marami ang nakatakas, ang kinaroroonan ng daan-daang tao, kasama si Sajid S. Bulig, ay nananatiling hindi tiyak at sa mga susunod na araw, ang mga authority ay nagtatrabaho upang ibalik ang mga wreckage at ang kanilang matatagpuan ay magdudulot ng gulat sa bansa. Halos 300 katao ang nakitil at inisip ng halos lahat sila ay nalunod, bagaman may mga speculation na ang natabunan na generator sa pagoda ay maaaring nag-electrocute sa ilang mga malapit dito. Kinailangan ng maraming ospital upang mag-alaga sa lahat ng mga biktima. At ang dami ng mga nakitil ay nagdulot ng labis na abala sa mga opisyal na ginawa ang individual identification na imposible. Pagkatapos kumpirmahin ang mga bital na palatandaan at ihayag silang kitil, inihatid ang mga labi sa isang local basketball gym. Ang mga pamilya ay kinakailangang mag-navigate sa mga hanay ng daan-daang labi at umaasa na makakita ng kanilang mga mahal sa buhay. At sa malungkot na paraan, may mga labi na nanatiling hindi kinikilala dahil tila walang pamilya ang naghahanap sa kanila habang ang buong mga pamilya ay nawala sa aksidente. Ang nakakalungkot dito, kasama sa mga labi ang 13 taong gulang na si Sajid S. Bulig. Ang batang Boy Scout ay agad na hinirang bilang isang bayani sa bayan. At sa kabila ng matinding kalungkutan ng maraming pamilya at kaibigan, si Sajid ay lumutang bilang simbolo ng tapang at kabayanihan. Noong sumunod na taon, ginawaran si Richard Celestino ng Silver Medal of Honor. Samantala, si Sajid, ang kanyang yumaong kaibigan, ay ginawaran ng Gold Medal of Honor. Bukod dito, ipinakilala ng Pangulo ng Pilipinas ang bagong medalya na tinatawag na Sajid Bulig Presidential Award for Heroism bilang pagkilala sa kakaibang tapang at sakripisyo ni Sajid. Gayunpaman, ang komite ng pagoda noong 1993 ay sumailalim sa matinding pagsusuri. Ang kanilang mga aksyon ay naging paksa ng matagal na criminal negligence. At sa kabila ng malawakang hinala ng posibleng criminal negligence, ang komite ay sa huli lumutang mula sa mga taon ng legal na paglilitis
na walang anumang mga allegation. Matapos ang trahedya, ang mga pista sa Bocaue River ay nagtamo ng malaking pagbaba sa pagdalo. Ang sumunod na taon ay karamihan ay inialay sa paggunita sa mga biktima ng trahedya. At bilang bahagi ng mga pagpupunyagi sa pag-alala, ang prosesyon ng pagoda ay tandaang pinaikli na mayroong lamang 20 tao ang pinapayagan sa loob. Taon-taon, kapag narating ng pagoda ang mapanganib na lugar ng aksidente, humihinto ito at isang misa ang idinaraos na kung saan binabasa ang mga pangalan ng mga biktima sa gitna ng parehong dilim na bumalot sa gabing iyon. Maraming taon na ang nakalipas.